Kuman sa sobra tuig nga kagubot, ginasugda na ang pagtukod o pagbalik sa pangamanan sa Talitay, Maguindanao. Anang report. Giisa na pag-usab ang bandila sa Pilipinas sa Municipal Hall sa Talitay natong Lunes, diyang gisugda na ang pagtukod sa pangamanan sa lungsod nga naguba tungod sa kagubot. Sa pagtinabangay sa Maguindanao Provincial Police, 2nd Mechanized Army Troops o Provincial Government sa Maguindanao, ginahinayan og balik ang pagdumala sa lungsod. I-re-establish lang ulit dito sa kanyang recognized site itong munisipyo ng Talitay. Kasi nung nagdaang mayor, yung doon nag-establish siya ng satellite office, dinala niya lahat yung mga tao, kasama yung mga may plantilla position. Ang nagiging problema, hindi yung nire-recognize ng civil service. Kinamtuman nga nagkagubot sa Talitay tungod sa clan war o pagpamatay sa mga opisyal sa lungsod, labi na pagkahuman sa eleksyon niya itong 2019. Ug ning bago lang, doon ay mga armadong tao ang may atake sa satellite office sa barangay Gadungan. Tungod nining mga panghitabo, gatosan ka mga banay ang na-displaced. Yung mga empleyado magiging kawawa in case na makita ng ibang government instrumentalities na nagkaroon ng problema yung kanilang pagtatrabaho. At ang pinaka-importante naman dito na nag-intervene ang provincial government sa pamumuno ng ating butihing governor, si Bay Mariam Sangki Mangudadato, is ma-establish yung symbol of governance dito sa munisipyo ng Talitay. Mapasalamato ng bagong administrator nga si Kamid Daugan sa Lakang aron matugod pagbalik ang lungsod. Busa kauban ng kapin 30 ka mga empleyado nang limpyo sila sa naabandonang munisipyo. Wala pa'y kuryente ug tubig sa karon. Samtang nagsugod na og hatag ubang lamesa ug ubang office supplies aron subli maka-operate ang LGU. Nadugang sabang kapulisan og persa aron bantayan ang opisina. Marami na kaming sulat doon sa kanila na hindi namin alam kung ngayon na nalaman na nila na nandito pala kami. Ako, si Teco Campo para sa One Mindanao.